na kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang kalbo! Oras natin sa buong kapulaan. It is now 30 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Wow! It's a Friday. Thanks God, it's Friday! Pero syempre, hindi lang Friday ang pasalamatan natin kay Lord. Araw-araw po yan. Alright, so sa mga kabisyo po natin dyan, it's a sobrang traffic Friday, kaya good luck sa inyo. Magbaon ng apakaraming pasensya. Ayan, Angkol! Kaya kinakailangan dapat malakas-lakas ang radyo mo para mapakinggan mo ang programang EDSA para ma-relax ka. Okay? Inhale! O, namumula ka na. Exhale! Tang, hindi na natin patatagalin to, Tang! Pag-usapan na natin to! Ibinahagi ng singer na si Kyla Alvarez ang kanyang sitwasyon na kung saan, mga kabisyo, nakakalungkot po, na nakunan daw uli siya sa ikalimang pagkakataon. Oh no! Last December 2023. At ayon pa sa pahayag ni Kyla, kaya sabi niya, kaya siguro siya rin ang ibinigay sa akin ni Lord, si Rich, yung asawa niya, yung basketball player na si Rich Alvarez. Kasi I don't think anyone would love me like the way he loves me or will ever love me. Oh no! Parang feeling ko mahirap kasi akong mahalin. Siya lang talaga ang nagmahal sa akin ng ganito. So I am just really thankful, Ani Kyla. Wow! Aww, sana oil. Eto na, Tang, logican na natin to, Tang. Ay, sige, wag mo nang patagalin yan. Logican mo na yan. Banatan mo na. Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, sa totoo lang, real talk. Isa sa pinakamasakit para sa isang babae ay hindi yung lokohin ka ng partner mo, ng asawa mo, ng jowa mo, ng boyfriend mo. Yes, masakit din po yun. Pero ang pinakamasakit po sa lahat ay mawalan ka ng anak. Oh no! Isang beses siguro, masasabi mong maiintindihan mo, hindi pa panahon. Pero yung pangalawa, may pangatlo at umabot pa sa panglima. Mabigat yun, Boards. Yung iba nga, malaman lang na baog yung partner nila. Hindi sila mabigyan ng anak, iniiwan na nila kaagad. Diba? Alam mo ba kung bakit? Dahil sarili lang nila ang kanilang iniisip. Diba? Tandaan po natin, mga kabisyo, na ang mga anak ay biyaya po yan galing kay Lord. Yan po yung wala po tayong control dyan. Diba? Hindi nyo ba napapansin kahit wala kang balak mambuntis, wala kang balak mabuntis, na kahit anong ingat mo na mabuntis, kahit anong ingat mo na hindi ka makabuntis, wala ka pa rin control. Diba? Hindi mo pwedeng kausapin yung similya mo na, Uy, wag muna kayong pumasok. Pagpasok nyo doon, magpatay-patayan muna kayo para walang mabuo kasi hindi pa kami handa ng aking asawa na magkaroon ng pangalawang anak. hindi mo pwede mong gawin yun pero walang mangyayari pa rin. Kakausapin mo yung similya mo. Uy, pagdating doon sa loob, magpatay-patayan kayo, ha? Hindi, wala tayo pong control sa mga ganyang bagay, mga kabisyo. Pero di, mga kabisyo, eto lang po, mga kabisyo, Pero bakit po nangyayari to sa tao? Hindi lang sa isa yung nawawala sa kanyang mga anak, 2, umabot pa nga ng 5, di ba? Tandaan po natin, mga kabisyo, ito ay magganap na maaaring maging sumpa sa mga kanununuan po natin. Kasi malinaw naman po na sinasabi sa Bible na
ang kasalanan ng ama ay pwedeng managot yung anak hanggang sa second, third, at hanggang fourth generation po yan. So, posible, yung mga ginawa ng mga kananununuan mo, ikaw yung tumanggap ng consequence, mga kabisyo. Diba? Kaya ikaw, uncle, isipin mo na yung ginagawa mo. Baka kasi, sa ginagawa mo, ang tumanggap ng parusa yung anak mo, yung apo mo sa tuhod, yung apo mo sa kuko. Diba? Magbago ka na! Bakit ang? Magbago na siya bago siya rekrutin ni Satanas. Aragoy! Maluoy ka! Kayo pa mo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Let's go! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!